Yo, what's up mga show? Good day. And papunta tayo ng MotoBros para pa-replace ng ball bearing or ball race kit na R50 natin. Medyo ilang months na kasi may kabig na sa gitna, yung parang tumitigas. And check natin yung MotoBros, bagong motor shop dito sa Tandag. So bagong bago pa lang itong MotoBros dito sa may Mabua. Ito yung shop nila, MotoBros. Sige, check natin. Along the highway lang to dito sa Tandag, sa Mabua. Pasok tayo. Check natin yung mga benta nila. So yun na nga, nandito na tayo sa MotoBros. Along the highway lang to dito sa Tandag. Dito yung pyesa natin, ball race kit. Papalakan natin to sa R50 natin. Okay, right. Uy! Out. One, Bagyo boy. Boy cute. So, pasok tayo. Hello ma'am, good morning. So check natin, no? Meron sila mga helmets dito like LS2, SMK, may oil, Ineos, NHK, BS1, Yamalube, ano pa ba? Mototech. Ito yung binili ko mga show, yung chain lube. Free coffee. So yan, tapos na tayo magpa-service dito sa MotoBros. Sir, salamat sir. Salamat kay Kim at saka kay Ma'am Anden. Ay, thank you. So, Thank you sir. Salamat. Thank you. So let's go guys. Uwi na tayo. Salamat sa kanila. Salamat boss. Salamat ma'am.